Mahigit sa 1.6 billion pesos ang inilaan na pondo para sa mga tourism infrastructure projects sa Bicol ngayong 2025. Ayon kay Department of Tourism Bicol Regional Director Herbie Aguas, ang pondong ito ay mula sa General Appropriations Act for 2025 na paghahati-hatian ng 6 na lalawigan. 1.185 billion pesos para sa lalawigan ng Sorsogon. Nakalaan ang pondong ito para sa 13 tourism infrastructure projects ng probinsya, kabilang na dito ang Donsol Pilar Castilla Sorsogon City o Don Picasso Road. 187.9 million pesos para sa 11 tourism infrastructure projects ng Albay, 105 million pesos para sa 2 tourism infrastructure projects ng Catanduanes, 70 million pesos para sa 4 na tourism infrastructure projects ng Masbate, 60 million pesos para sa 5 tourism infrastructure projects ng Camarines Norte at 35 million pesos para sa 2 tourism infrastructure projects ng Camarines Sur. This funding, ang tinatarget natin na mapapagawa natin ng kalsada is 53.7 kilometers. And as of 2024, meron tayong 35.69 kilometers na po na nagawang kalsada. Ipinaliwanag din ng direktor na ang mga lugar na pagtatayuan ng tourism infrastructure projects ay ang mga lugar na may mga aktibong tourist destinations at malaki ang bilang ng mga naitatalang tourist arrivals. Ito po, bakit yung iba nagtatanong bakit hindi lahat nakaka-avail ng tree projects. Ang mga tourism road projects po, ini-evaluate po ng Department of Tourism to consider kung meron talaga pong tourist destination doon, may tourist activities, at kung yung LGU po, any support din po doon sa mga tourist sites na ginagawa po ng kalsada. Samantala, ibinalabas na rin ang kagawaran ng listahan ng mga kaabang-abang na aktibidad ng DOT ngayong taon, tulad ng Bicol Surf Summit kung saan inaasahan ang pagdating ng mga surfers mula Siargao, La Union at Zambales. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.